Hi, ngayon papakita ko sa inyo yung KCB coffee maker. Yan, kasama siyang English manual. Nabili ko siya sa Lazada. I-post ko yung link nung kung saan ko siya nabili. Yung seller niya. Ito yung model number niya. Okay. Ito naman yung parts ng coffee maker. Ito yung power cable. May kasama na siyang adapter pag binili nyo. Tapos ito yung cup warming plate. Tatanggal siya. So umiinit yan pag ginagamit nyo. Lagyan nyo yung mga coffee mug nyo, coffee cup, para mag-warm na rin yung mga cup nyo. Para pagka naglagay kayo ng coffee dito, hindi lalamig agad. Ito naman yung detachable water pump. Yan. May level indicator na rin siya. Minimum and maximum water level. Huwag yung pababayaan na below minimum siya pag gagamitin nyo. Ito may likod niya. Ito may cover siya. Pagka in-unbox nyo, may cover dito. Itatanggalin nyo lang siya. Hindi ko na napakita. Kasi pag di nyo natanggal yun, walang lalabas na water. Okay. Dali lang siyang ikabit ulit. Slide nyo lang. Okay. Next naman yung switch button. On off lang. May ilaw yan. Pag mamaya makita nyo, papakita ko sa inyo paano gumawa ng coffee. Ito naman yung steam and coffee button. And ito yung pump control. Ito naman yung pump control. Ito naman yung pump control button. Okay. And steam control knob. Yan. And ito naman yung steam wand. Pag gagamitin nyo, kailangan labas nyo siyang ganyan. Tatanggal to para madaling linisin. Yan. Be careful pagka naka-on siya, umiinit din to. Kaya dito nyo hawakan sa block. Kasi ito naman yung measuring cup natin. And yung kabilang side, pang thumb naman. Makita nyo mamaya kung paano gamitin. Ito naman yung funnel. Ito yung steel mesh ng funnel. Natatanggal siya. Tatapat nyo lang siya yung may uka dito sa part na to para matanggal. Yan. Tapos pag nalagay nyo ulit, ikot nyo lang para hindi na mahulog. So, ito naman yung press bar natin. Funnel press bar. Para hindi siya, pag may coffee na, hindi siya maggagalaw. Tapos ito yung drip tray natin. Detachable din. Para madaling hugasan. Ito naman yung removable cup shelf. Okay. Okay. Pakita ko na ngayon kung paano gumawa ng coffee using KCB coffee maker. Okay. First, kunin nyo yung funnel. Then, i-attach nyo yung steel mesh. Ito yung steel mesh. I-turn nyo lang para mag-lock. Yan. Yan. Fill up nyo lang siya with measuring cup. Then, i-thump nyo rin. Yung kabilang side ng measuring cup yan. Yung pang-thump. Medyo kailangan siksik talaga. Tapos, attach nyo lang siya sa coffee maker. Push nyo siya pataas. Then, turn nyo clockwise. Okay, matakot puwersahin. Matigas lang siya sa una, pagbago.
Then turn on yung dalawang button. Kailangan i-warm up nyo siya or heat up nyo siya for 3 to 5 minutes para mag-warm up din yung funnel natin and yung cup, coffee cup. Okay, after 5 minutes, ready na to. Mainit na yung cup and yung pinaka-funnel natin. Manual lang po ito yung pump control button natin. So, kailangan babantayan nyo siya pagka in-on nyo na yung pump control button. Okay? Yan. Nag-drip na siya. Beginner lang din po ako dito. So, pinapakita ko lang siya kung paano gamitin. So far naman, okay naman siya. And mukhang matibay. Almost 2 weeks na siya sa amin. And yung ibang user, ginagamit nila for business. Napaka user friendly kasi first time ko lang din magka coffee maker. So ito na po yung coffee natin. Papakita ko sa inyo ngayon kung paano gamitin ang ating frother para sa ating milk for cappuccino. Make sure naka-on yung steam button. Gamit lang tayo ng full cream milk. And kailangan natin ng stainless steel pitcher. Nabili ko lang din sa Lazada. Kung wala naman yan, okay lang din. Pwede naman sa mga coffee cup nyo or mug. Fill up nyo lang yung pitcher. 1 cup ng milk. Yan, turn on nyo lang yung knob ng steamer natin. Then make sure naka-submerge yung wand natin, steaming or frother wand. Tagilid nyo lang ng konti. Huwag nyo masyadong isubmerge yung wand para maganda yung pag niya, create nyo ng bubbles or froth. Mas maganda yung stainless steel kasi ma-feel nyo yung temperature ng milk kung mag-warm na siya. Kasi may stage na malamig pa eh. Kailangan mainit na yung milk bago nyo malaman na ready na. Para hindi lalamig yung coffee natin. Okay. Turn off lang yung knob. Yan. Then punasan nyo lang lagi yung wand na yan para malinis. Okay, salin nyo lang yung coffee natin sa bigger mug or cup para hindi umapaw yung coffee pag sinalinan nitong milk natin. Yan na yung cappuccino. So, mag-aaral pa rin ako ng mga ibang techniques or recipe kung paano ma-improve tong paggawa natin ng coffee. Yan. Ngayon naman papakita ko kung paano linisin. So, yan, naka-turn off na yan. And turn on nyo lang yung steaming knob para maubos yung steam niya or pressure niya. Then, remove nyo lang yung cover. Yan, para mas malinis nyo na maigi. Then, yung drip tray. Tanggalin nyo rin yung drip tray. Yan, punasan nyo lang yung wand. Ito naman yung drip tray natin. Detach nyo lang. Then hugasan. Pwede siyang sabunin. Okay. Okay na. Punasan nyo lang ulit yung wand. Then yung cover ng wand natin. Napakadali lang i-maintain nito guys. Punasan nyo lang yung drip tray, yung ilalim ng drip tray natin. Ayan. Saka maganda yung niya, yung mga materials na ginamit. Matibay talaga. And hindi siya dumihin. Yan
yung funnel natin and steel mesh. Okay. Thank you. That's it. Salamat. Ito pala yung seller natin sa Lazada. Check nyo na lang. Thank you. Bye. Ingat.